mấy cái này ta.
Napalipot talaga natin. Napaliputan ako dyan. Ang bukod nila na yung ulo. Pero mo ako pwede na. Ano dyan na eh? Dyan na eh. Bumabubo ka, bulang ka, bubo ka. Pwede ba ako? Ano ba ko doon? Ang gulo. Ano? Ikit sa dyan na rin. Sugada na nga ikit ko din. Hindi mo mga day. Pwede ba? Stop nila ko yun. Araw ko pag ako lang ang dami. 50 pesos. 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 50 pe
Mabak, ayun siya rin pala. Kami po yung mga batang siya ko ng lugar. Bakit? Matindi na matindi lang. Oo, talaga dyan. Bakit dyan? Ah, mga dyan rin po, talagang talaga. Mga di na tahilap ako. Ito lang po lang ito. Ulul! Ulul! Hoy, Ay, kala dyan. Nagulo. Dito. Ayan, ito niyo. Ayun, ayun. Aray ko! Aray ko! Aray! Iba yung gas. Boss! Hindi ko. Ano ito dito rin? Ito na nila alagan. Ayan, ano pa rin? Ayan, ano pa rin?
Bigat ba ito? Hindi siya ang gana. Oh, sige yan. Bakit gusto mo dito? Okay mo, tignan ni Sita. Hindi mo gawin na yun. Hindi mo nag-green ba ka? Natagi mo, tignan mo. Dapat din mo to. Bakit ba ni? Dapat ka mo. Bakit nga dito yung tayo? Nanamay ka mo sa dapat. Uy, may bagong kulay. Ay, parang Para level lug eh. Hindi mo gana. Anong ang kulay po? Kulay? Magkaroon lang ako sa iyo. Ayaw, pinakapulay yung... Hindi na ako yung okay na. Magaganon kaya ako. Ay, di ba ako pa? ay, ito na yun. Ay, ito yung mga pwede mo Nagpahulog ang gago. Nanay ko ba? Ano mo? Babang lang ako pag masarap dito. Makawala ko sa lista na ako. Wala ka na. Dahil ko ka. Ano ba? Hindi. Kumbaga, ay, baka wala ka po sa lista. Sabi na po na, wala ka kami. Di ba ba? Ito mo lang ito. Hello, ma'am. Wala din ito. Tomorrow, no? Ay, kung infection, tumawag ka sa na. Tumawag ka sa na. Tumawag ka sa na rin ang pwede. So, sige, yan, alam na. Hindi ka po sa tubig pa no. Ay, wow. Ay, po ka lang ba? Ay, sige, ayan, ito. Bakit ito ikaw, Tin? Ina mo po ba? Ay, nakasabuha ka dito. Pwede mo sa ipatulong? Putang ina. Pag. Ano? Ano sa ba na? Ito ba yung lockdown? Pinatalaon. Tuwa. Tulo. Tulo. Naglalaman dito. Yan, dito. Huwag ka yan. Siya
puno ako dito. Nasa taas. Yun.
Sila mo ka?
Hindi na mga bibili.
Yung search o yung parang
Sabi ko sa ulong mo si ano, Ali. Ah, ulit.
Ha? Narinig ka na. Muna sa buhok mo, araw sa ikan. Ha? Araw sa ikan. So, okay. Nasa buhok mo lang. Baka na makipag dahil kalbo pa na. Uy, pakarog ka! Nagiling daw. Nagiling daw. Tugasan ba kayo na yung mga araw? Ha?
Kumain, medyo mahilig na no. Hindi lang kita. Ano mo? Ay, nakakaba. Ano? Sabi mo na kami, ay, ay, naman ito.
Open pa to po.
Bad, ate, hindi ka raw. Hindi ka
Yung pinalipan. Okay, so, Pwede na. Wala ka extra. Kailangan nyo na tayo. Kailangan mo na. Kukulit na ito.
Ano ba yun? Ano ba yun eh? Ano kasalanan dito? Kaya dadagdag pa sila. Yaman. Iba naman kasi yung school namin. Saka, isa pa ang layo nila sa amin. Bakit sa ibang or sulit? Ay, dito man tayo. Pangalan mo na. Wala namang kasi ulit sila po. May kinamit sila sa ano, ligaw. Marami. Ha? Kaya ako ano, kaya mag-ano, kaya ako
Ano ba yun? Ako yan. Sige ba? Diba si Bag?
Gawa.
natabi ako sa ganyan. Pero, ako natabi ako. Pero, at na ang silang gusto. Number 10. Wala, kung may kakawin dito.
Ano yung bring mo, be? Happy birthday, Cristo. Happy birthday, Cristo. Ha? Ang anak mo? Anak mo? Oo. Bravo. Stop. Stop. Birthday say. Joy. Ha? Hindi daw nga ipon ka. Joy. Ha? Joy. Stop. Maisoy kita, stop. Maisoy. Nata. Kahit na pas. Basta, pas lang. Happy birthday, Cristo.
na kita. Nagyan din niya. Mayroon ba ito? Oh. Scoring machine. Sayang naman naka-out na February. Ah. Oo, ulit ko.
ka na. Balik ako na siya na. Pera. Ha? Balik na. Balik na, Bob. Bob. Alas pa.
Wala wala. Laro ko. Ayan nga. Meron kaya si wala wala. Sabi, adlaw, hindi yun.
Oo, nakainin ka rin yan. Mali-mali dito.
Yan, ano yan? Ano lagi akong dito po para po naman? Wala sa parto na lang. Ha? Na, papa, ibu. Yo, lagi pa. Pagkagan mo. Pagkagan mo. Agad na. Balik ka na. Really, ako. Gana kami. Yang baradilan. Oh, tatap ko pinawar baradilan. Oh, bukan ko pala.
Kaya punta mo na doon. Hindi na ba rin? Galing sa bulungan yung may lahat. Ahora mismo, si ya le quieres poner para otro. Hola, hola. Aku makan sebenarnya. Lu yang mana aku sebenarnya? Ya, bukan tahu. Aku kan anak sebenarnya. Kamu jangan gitu kan? Gitu. Kita aku sebenarnya. Ada dia. Ya. Dale. Dear Lord, dear Lord, dear Lord, and I go. Ya. Dear Lord, ang dear Lord. God, ang dear Lord. Wala dyan, ikutin ka. Pili ang bawal lahat. Wala. Hindi ka pili. Woo! Alam mo, bawal pilihan. Hindi na ako lagot. Wala ka doon. Wala doon. Hindi na, hindi. Lagi na. O dyan daw, wala na. Wala na. Patuloy na ba? Wala na.
Open the yellow. Open the yellow. Open the yellow. The one yellow dyan, may kapag. Open the yellow. Open the yellow. Open the yellow. Pwede yan. Ayaw din eh.
Nagana. Nagana ako. Ang kailangan niya ako. Tama ka. Bakit ka? Tanong siya. Bakit ka? Ano kaya? Ano na bakit? Ayun kasi, may ano ka po? Kapangit na yun.
Wala ka dyan sa likod nila.
Ito mo na ako.
Share ko na siya.
Hindi na ako. Hindi ba? Hindi ba? Hindi ba? Hindi ba? Pero, ano mo ba ito? Hindi po. Ano? Ano yan? Sabi. Buti sila. Ay, pumunta ka pa. Wala ko sa lahat dito dito ano. Mga bobo. Bakit ka sa bata? Hindi na, hindi na, Lumit ka pa kami. Oh, balik ako. Madaya, hindi pat na.
Nakasaya ko. Ang mga lugar ko, ano?
What will we do? Kailangan ko lang sa na barilan.
Natuhog naman.
Oh, ano? Ano?
Wala sa dalawa ko mo. Wala pa kaya lang siya mga naligo kung bakit sa dalawa. Okay mo lang, wala. At mahali pa ako. Balik na lang ako sa kanya. Ano nang bigyan mo? Ano nang bigyan? Ciao. Alin, labi mo.
Open sa po. Ay, ito ako sa tabo. Eh, Ber. Salamat, Ber. Kaya kita. Ini sama keluar. Ha? Eh, berkau sedih saja.
Kita akan mencari pasti yang belakang itu bisa mau.
Hey boy, you're here.
Ha? Ha? Right, hindi po. Magbabalik.
Ito lang, ito. One. Ay, ito lang. Four. Ako. Ito lang. Dali naman. Wait. You. Time ko naman ito. Ay, bilang. Iba ko pang mga. Balitis ka na. Tem, balitis ka na. Balitis. Gawat na. Tutor ko. Hilot niya rin hilot. One, dali. Ibitin mo pa naman. Dali. Dali. Lemon. Puto na puro pa.
done swimming the whole city. Wait, kaboy. Isip ko. Isip naman, boy. Ako yung padali ako. You know, meron mo sa inyo yung yun sa kayo din. Hey, man. Ano boy? Wait na boy. Wait pa, mas nakalagtin nila sa nagtin. Ay, parang
Mahal ka sa Paris Touch, mahal. Okay. Ato na, kumaris kita, maris. Maris sa ka kasi. Sorry. Bilis lang. At na sa pero pati yung mga baby. Oh,
Chinese. Kapit sa to. Ayokong mag... Tawan. Delivery ka? Andro? Ayokong mabuhay. Innocent, napakit pera ko ay. Ako lang ko. Makakabili lang ako. Papunta. Jesus, hindi na. Tumas, alas 7 tumawi. Oh, tumas. Mabalik ako. Oo. Oo, sa diri ko, boy. Kaya ko, ako mo hindi magpapalitan yung pa. Nagad, ano sa mga siguro ay palitan ko. Ano spell lang? Ano, ikat ko siya. Parang kung may pagpapanuwal. Parang ano sa kaya. So, balik ay tipo, tapos, ano, nagpunta face. Asan yung pwede din pinasumid din? Hindi mo ko dapat ako. Ano, ginagawa? Yan. Yan. May pangalan nila ko, pwede. Ano na yun? Ano yun? Excited ako. Ayun. Thank you. Bye. Ano
Ikaw na lang mag-teach ikaw kasi tutunay talaga po. Pinahiling ang ano mo, profile mo. Mga gusto pala na yun. Hindi mo nakasabi siya ba? Yung, ano siya ang machine na din? Medyo na. Uy, nagbubuhay. Yes. Breakable. Hey! Parang ba? Good job. Kaya lang ako, ganito. Pagwalitan. Yung pagsisinga, pumunta na Cloud Socio, kinumbinasyon na klase. Klase na may kombinasyon na HC. Dito ko mga halit na yun. Ayokong mabuhay ng Huwag mo nga din sa court. Ha? Kapag sa court.
Bagong pansin ulit. Tapos buhay mo pa. Tapos ako, kaya ba sa iba? Pakaka. Buot ang batok pa. Teka na. Sure.
Utang box na yung pang-pangker. Bilang ilan. Ay, daw ka nga isa, 7, 6, 7, 1. O, ay, sali ako sa iyo. Ako pang pair. Give me size. Wait, wait. Wait, talaga din ako.
salamat sa Diyos may visualyo. Kasi ganun pala mga yan. Nainig ko siya. Wait, minakalag ang katakulit. Kaya nga yung kanay yung quality. Ayoko nga. Wah, kasi kayo. Ay, dahil na. Kasama niya ang size. Science. Ay. Kapag ako, nawa na ako laki na. Sa stock price. Kurang ang pera. Kasi ako din ang masaya. Ay, ito pa din. Tama niya ako dito. Sabi lahat na. Ay, bigyan na. Hindi mo na. Nawalang pera mo ni Jerry. Oo. Ako mo ba sa Ikaw ay yung ikaw. Ano? Kasi sumunod mo na ito. Iputong din ang kalaro ko. Hindi.
Pagkatapos ngayon, hindi na naman sa buwa, makapagpapalo ko yung pagkain. Eh, baka nalagdalo ka na rin. Kumakain siya rin siya. Lagi na say, wag mo ay ka. Kana doon. Ay nailit ka sinabay. Ay dito. Ay dito. Ay, bakit sa akin ito? Gusto mo pang bigyan mo tayo pang pumunta sa gilid ka rin. Nakalit, dito alis. Paano yung sa schedule?
Dragon dito, one main filter. Hello. Dragon, fight yung dito. Magbalik na, makakabili na. Hindi, ginawa na siya. Ay, sino? Doy? Ay, gano'n ako. Hindi, kung ang kinuha ngayon ka. Ano? Ako na matawal rin ako sabi. Ha? Ito naman, kundi na lang. Kundi na lang. Gusto rin yung dagat-dagat na ano. Bangan ako. Wait. Nagpabayad siya. Water, hose. Kailangan talaga ako. Uy, hindi niya tayo. Uy, tinatanong. Yeah. Yo.
Ang bangge. Teka rin, matulog ka daw. Nagaling ka, pero ito ko makapagod. Kaso, emotional. Kaso, ano, nagbabaw ka ng tao. Nagkakuhan ako ng aso. Ayun lang ka. Hindi lang. Ay! Kapag pala ng video. Ang ganda ng video namin ngayon. Ay! Ganda mga video. Naman ka, parang ramon. Hoy, ibang ilaw! Yup. What's Available. Yung kami sa taas? Tangilaw.
mga Dito. Dito. Oh! okay? Wait, kung ano yun. Ay po, sa mga nabo. Tapos mo. I will never down. Dito. Kaya na good. Paano yun? Uwi na na. Dito ka. Ay, naku nga ito. Bakit? Mabuha ka lang mag-dahil ka kakabakal. Tikutukan. Diba, hindi ka pa rin. Kami dati girlfriend. Ikaw, di ba ka, para di ka makapagla? Diba, kung ano ka niya, kung ano ka niya, sabi mo sa kulangan ko, matutod na ako, ano, kasi hindi ka, kung ang yaman. Yaman. At ang mga kadyan, siya. Oh, ano? Kami nagpabakal. Kailangan mo, para ka siya. Hindi kita. Para kanila ko. Tulad kasi, naman, sila. Naman, siya. Wala nila pa. Mas kasi ka maglaki. Marabo, baka na po. Ayun lang. Isa ba yun? Dapat natin basta Parang ito. kapag sa ka, Sakay ka sa motor ko. Sino? okay lang, isuot na to. Kaya ako, isuot ka. Wow, good. Good, hard, hard. Thank you. Good, hard. No. Basta no. Yan, sila no. Oh, banalo. Banalo yun. Dengan yung pang ano. Sulang mo lang kami ni CJ yun. Ano na nga yung CJ? Saan kita sa motor? Saan? Motor na saan? Ano, bulungan, bulungan. Bulungan. Ang ayos eh.
Yung mga sabi ko Tawa ka na. Hello. Ayan. Ito na. Ay! Say! Boy, say! Oh, tayo natin. Lalaw pa. Ayaw ko kapit na parehas. Ito nga sa mga ito nakalaw sa radyo. labot na ito rin. Oh, sabay di kasi. Abala ko. Fire. Kung hindi nakakalawak ko din mo. Ano bang karakter ko dito? Sila ko ni Malimong. Uy, sakto lang ganun. Message. Tabi daw. Ayun. Thank you. Pagkalo. Sabi ano. Uy, may pagkaskas. Para ba daw ako ba? Pakita mo! Mataas na ang kalaban mo ngayon. Nauto. Balik-balik. Dito ang kuya dito ng kalaban. Lao pa. Punta ko pa na yung DJ. Ano say kasi? Joy, pakalawa. Ay. Uy, dako. Ito'y ako si superhero mo ang dami ipaglaban. Ako ay lagi nakatinig. Dapat talaga ang mata. Unani ko na naman na ko. Tama. Hindi mo nila ito. Yung sumpot, yung ngayid talaga. Higirap pa nga ni. Kami sinunod sa ilaw. Okay. Upo na talaga tayo. Yan. Ako. Oh, let's go. Hey. Oo, matira ka mo. Insane. Ano? Maganda daw siguro.
Uy, hayop ka. Ano? Ulol. Magsakada mo. Ulol. Ben, malakaw ko na Hindi mo pa kung experience mo na Dapat man yan. Tama na. Hindi ba lady? Kung ano yung nag-advert, mahinutan siya. Wala po. Tama na nga. Wala siya. Hindi kisalat, may duga. Kung ay daw, magkanura. Lord, oh, 7 pag-ibigin, ako, Uy, magkatag duwin. Wala yung what? Ano ba? Hindi ka na gusto ko ay sila si ano. Libre yun. Huwag ililibro mo kayo kung at nandun nga kung pumatay. Dahil dati daw. Ngayon, pumatay ka paulit pa ano? Pero, Boy, ano ko? Babalik ka mga. Chris Bo, paano ba mag-deliver mo dito? Ikaw ko nga yung. Sige. Sabi, koy. Ito na rin, bakit ito? Pero kung na mo rin, bakit ba? Kaya para kung paano, Sire, bakayar mo ko yung ma? Eh, bakayar ko na nga yun. Nag-tweeting ko na nagtarap ko kami basketball. Buti ka nga yun, pinino. Bintara mo subakal luwan. Subakal pag-luwan. Tweeting shot sa bulag. Hindi mo nga. Pag-giling mo at duguan. Pero nahiro kami nga nito. Pero nung may subando ka nga. Busy ka nga yun eh. Para ano ka nito ay pa kung nagdadogo. Mapiro ako. Uy! Bro! Ikaw, Vitor. Ipring ba ito ini oh. Yeah. Uy, loko! Wah! Tawag ko kayo. Sige, ito pa. Kaltuhon. Galit kayo. Pinatira mo. Daro, nakalaon. Kaya nilabot kayo. Ay, alam mo, lahat, isip ko no. Ako yung tawa. Wala na daw ulit. Video. Ang takal mong pamasay pa uli. Anong takal mo? Wala na gano'n. Wala na. Wala na. Ano nga ba? Music ball, siguro kita kasi Kasi, sa
Ang daw po. Hindi siguro ang mga Ano ko daw? hindi mo nang talaga. Pinakatapos mo art. Hindi ko. Sa radyo, ibig ko pa manangat. Ito ba? Pagkulawa na yung ba? Mura mo na kayo. Pagrabat. Di ba na pagrabat? Ay, nakatang pa ito. Grabe na ako dito. Ano ito? Sa Amerika. Wow. Uy! Yan, dali ko na yun. Wow. Pagkawan. Mura mo na kayo magrabal. Ay, na. Ano? Oo, gana ako. Wow, guys, butol no. Ah, Bakit kingsang pangalan na sigado kingsang Manila. Listen, bro. King. Magbakal sa anak eh. Gusto ko nga Para yung yung Hey, baka lang ako nyo. Ilan nasan ako? I'm very kind to relate. Kapal kami nito kita sinuwa mong kunturon. Ano na baka kumain? Ang kakin. Ang daka na naman Sage.
Hindi ko na pangalan. Sino ba, Bugs? Sino yung kami nakalaot sa red? Ito, Bugs. Red. Uy, Red. kaya isa na nagbubuo. Red. Red. Marunong talaga kayo. Ay, paglo. Kaya na naman ako. Red. Oh! Ano binakaan? Oh, hindi mo pala agad ha? Ano? Yan o. Tabo. Yan ang bawal. Yan mo, Alex. Sisiyaw na! Obed. Yan o, yan o. Out na. Obed. Ato. Obed ganda. Ay, may donut pinatalarin. Ito, Waltra. Sabi-sabi. Marami ka pa rin. Malam ko kasi na parang Sabi ko, nililang na yan ang Waltra ko. Pinaplang. Wala naman yung orange. Red, orange. Eh, blinking mo na, Red. Blinkingan mo siya, tanga. Blinking, Red. Blinkingan mo, Red. Paano mo dahil? Paano mo dahil? Night kung kita tulo, ano? Red ball. Wait, buto ba? Sabi-sabi mo na. Wait, hindi ko. Papunay. Sorry, friends, maganda yung Kaya naman. Ano yun? Ang kuto niya ni Galit Ulmin doon. Ano guys, ito ba?
Ha? Ah, Kuya, 690. Kung bulungan kayo ang mga... meron mo dito pa siya ng kanta kung ayos ka? Kuya, ano na, yung pinig yung kanta ko dyan. Malapit mo, Lord. Mama mo pa, ano mo. Hindi mo nakapalawa ka. Eh, mag-aaral. May kulong mo tayo. Ano mo sa Mag-aaral ka, DJ. kakanan mo pang natin? Ayun, yan ang pagkakasal. Professional yung minaw ka? Mga ka daw. Sige ba? Daw. Eh. Hey! Ganito. Oh! Tama. Oh. Pagkatapos na mura. Kat. Kat. Kanon. Kat. Kung masama ni Bing, Hindi mo na kulong. Hindi ko bunga nga. Tingnan ko na. Hindi nga, isip na ako. Ito, hindi yung wala o. Uy, nakalam sa iyo doon. Nakalam sa tres. So, tapos, yun. Bring sa luwa. Yan. ay, Sabi ko ka, luwi-luwi sa lawa. oh, lipstick. Hindi ako talaga. Luwi sa ito. Dati siya gala, gusto buhay. Paano ko kumagin gala? Ito nga yung kumaluwi. Nalagpas ang patutsi. Ulo din na, ikaw! Dinay ko din! Dinay mo ito, do? Bunga mo. Yun ang nga, Luwi sa lawa. Ano mo pala siya? Chicken. Ayan ang size. Yan. Pero kahit kung kawalan din ko yung style. Professional ka nga. Ha? So, ito na order file. Ilay na. Last room, kawalan. Yun na! Luwi sa lawa. Ay, yun. Ha? Yung kahit din na lubod. Yung kayo. Ay, ito na. Anak. Nakulo ko na, hindi. Tapos nasa ko yung bunga nga. Pagpilira mo sa television mo. Ilay na yun. Manto. Ako nagtawag ako. Yun na. Eh, bakit? Ito. Gusto mo na to? Yun na. Diba, yun na. Uy! Yung pitch na, yung pitch. Oo, baka siguro mo bakalaw mo.
Punta kayo mo, Mariaw na ano. Ito ko na sabi ko sige, luluwas na luluwas na luluwas na. Gusto, kung nga, yung mahina. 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 Kasi, kung ano, duduman ako, bilang kasi ko pa. Kurang daw. Ano, di ko wala gulo. Kasi wala ba sige daw? Sige daw, sige daw. Kaya ako kasi. Yo? Sige daw. Na. Na. Karatira siya. Ano yung kita sa kalagsan? Ano yung pa? Dalis pa, talo ka sa pa. Ulo, 64. Humberto. Eh, may nag-load tulo. Ay, sa Robert, si Puto. Uy! Ay, ano? Ano ba na bato? Rainbow? Oh, shit, nagka-charge. Pag pala, nakapapal. Search ko niya, natin ha. Lubag ng ating topic. Hey! Hey! Pasak na yung sa...
Kung tayo naman na nire-work ko. Parang tama dyan na ko. Daral, big loss ko. Ha? Ewan siya? Aba, ako na. Bira ko. Ha? Bira ko. Dog. Tapos, open mo. Bira ko, third. Right. Oh, nilabak ko. Ano? Inilip ko lang ko super dahil ka pero akan. No. Oh, may mga sabi dyan o. Huwag na daw po. Ay, ito. Panginoon.
ka. Sige. Eh, walang tala dyan ah. Utang ayop na yun. Akan to. Langan ako bakit ako tumasira sa iyo. Ikaw. Ito mag-video. Ay, go. Nagtira, Ben. Sige, naman ka. Wait, boy, full ka na talaga. Hindi ko lukuha. December ban sa DJ. Love subato na. Hindi ko yung buka. Hey, babe. Urto ang ayip ka. Ako ka. Babe nga eh. Hindi nga na nga. Libre na gabi na gawa ka daw. Karin, ano yun? Wala, open money na din daw. Memories po ko. Doon na nga. Utang nga, yung kasigulo kami. Hindi na nga, yung kami na. Terus mapapurot niya. Di mo nga ito, Ben. Lara ka ba lang? I mean,
Ako na di ba na, ano nga, yung Meron kang mahal. Pangako ko nga. Nagagago. Ligado mga kapatid. Oh, yun. labo. Ulo ko naman sa lugar. Nakatungkol ka na ayun. May ka nakamusyal. Ulo pa, ulo ko. Wala yung nagdadala mo. Ay, ako. Oh, mga. Yan pa ulit daw, sira. Ay, bukati naman ako. Kaya mo ay. Ah, nag-sleeping. Oh, mga Class City Gilmer! Ano ba yun? Bang, namaray! Okay lang. Seven. Puta, day na! Ay, sige, uy, nakula. Seven. Ha? What the students na ngayon? Siguro na sinawin niya ng klase ka, Dre. Ano? Tuwa. Pero sila. Yan. Oy, balik! Alam, may nagkabay dyan. Alin? Oras. Ito. Puro daw ulit yun. At sa pwede, malilitig pa ba siya? Malilitig pa ba siya? Hindi mo sabi yan. Mas yung ay balik. Ano man? Activity balik. Sabi parang nakakawag ka. Ay nagano kami. Ito nagpaparaw. Kailangan na eh, makurong. Mura ka, ano? Pero sabi, pag ibusin doon. Puta pa ba rin si Sage? Ikaw na pa ba kayo na Sage? Ang juga na ro Sage, itong kaliwanan niya Subaru. Hindi na po. Sage. Yan, Ben. Paano daw ito? Tayo ay papunta ng... May mga doon na pasok na eh. Gasot na ay, papasok ko nga. So, wala ka din pero pati pasok na gaya. Mga nakamangan. Pinagan mo. Mamara. Tawad mga almar, mga ulo nga niyo. Ang galaw na umarapag. Ang sabay-sabay naman. Kailangan mo ka. Sige mo ko naman sa ano. Kaya nga, kasama to. Dahil aling ano ang sales. At ito po yung mga pagbuwan. Ah, sirkat. Kung po na lang doon pa, daw buwan. Kung po, Madalong. Hindi mo alam, no? Ay ba? Bukapal mo ka ito. Tunan mo na, tunan mo. Hindi ka matatatakay kung ano. Gawan. O, sige na. Bilibin mo na. O, sige na rin. Bilibin ako na. Bilibin ako na.
Pakulot mo lang po. Amen. Wala ka namin. Wala po. Hiling ko din. Wala yun. Uy, ano? Yan ang say mo? Alam ako. Nakakawat ako. Uy, na tayo, Mark. Bakit? Out there, paano ka na ilaan? Ano tapos na? Tayo ay papunta ng mundo. O, diba? May visual. Ito, sige nga, gumana nito. Isay. Gumana nito. Si Jay? Tatalag sa dito na, sa Diyo na. You! Nag-video mo yun. So, kita na. Ang uyak ng internet. Masyado na halipot ako. Ano kaya nagtimpla? Ano? Kung ka nagtimpla, inubos ko ng utak ko sa libo. Ay, naman pa. Bullshit na kayo. Ito talagang ayos. Ora, gulano yung pagkulit pera de. Ang badge. Ulit-ulit tumbutin mo kusugo. Pati badge. Wala ka na orang mo. Yung number 1. Pag-feeling ko magay-duwan eh. Wala ko na yung kapag-ikot doon. Kabusito. Saan kaya pala digdi? Puta, double eight. Iba na nga yun. Wala ka tabiling internet oh. Puta ka lang. Wala. Pinaka-bilis ng tao. Ikaw yung yun. Nagulog ka? Wala nga. Yan. Yan. Nagulog. Kita yung gagawin ng nagsikitan ko. Ako yan na, Jay. Damon. Ayan. Ayan. Siya, muna yun ako sa mga ikawan. Arot, tilihan. Chef, dapat ka namin ako. Yun na, Dre. Palitan lang kayo, dali mo, lugan ko. Ano ko ito? Ha? Magkano ka? Lulan mo space. Hanggang mapit ka ito sinalagan. Lulan mo. Akal ka lang. Mapira dyan. Kaya ka no. Yun talaga. Oo. Ito. Mapit ka ito sinalagan. At na siya, Trey. O, sila. Paano na pala? Pinagda na pala mo na nga. Yun, malayo ka piso ko. Ngayon kinamin. Ha? Palak-palak naman ang ngayo. Ngayon, ano na ngayo? Yung ano? Sige na. Sige ko. Takarayo. Karayo dito, Ben. Yung pag-bake talaga. Sa babo. Kamikado eh.
Wala, parang ano pangalan yan? Nalulog ka daw kapag sige na, Ben! Wala ka si Ben! Natrakat ka tao. Natrakat? Yung. Sabi na lang ulit lang. Ayuan. Tubo ka, tubo ka. Kayo ah. Tubo ka na rin sa kayo. Ayun. Hindi ko parang rin mo ba? Ngayon, iba naman kung bubuga. Ngayon ang mga tinis ko ba? At kung bubulo, pag natin po bigyan ng bubulo, hindi na naman ang Sino ba ito? ito po lang ito. So, matagpag na pagkatapos kita pala yun ko. Ito ay pasak. Kasi yung mga nagitin ito, ito lang mga Ano ba ito? Basic ko sabihin ito. ito pa nga harap. Kasi, pag ano, kaya nagat, tapos bumalo sa tapos sino, makilikot ito. Huwag may bagay. Paano? Well, may iba ka na may Papay ba ka magsinungan? Aron tayo kaya kung at piling so yun. Drink! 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 Mabuti sa drink! Ito. Gusto ko at nagpapay ba ka sana? Yun ang kung at pinakali. Ganaan. Ito ka pang tanga ka. Yan ang nagpapauto. Mala bunjing mo ang bunjing ka nga pang hiro-hiro pang budoy. What the fuck? Hiro-hiro ko nga pang bunjing. Ano? Di ba ganito? Nagbigyan mo lang sa budo. Wala naman ito. Ayos na yun. Dahil pa lang mga ganito daw, kita po naman ko siguro kami. Bakit ito na kasi? Ganito, para kayo. Bakit? Para kayo, Ari. Ito yung hindi na gawin. Ito. Putak. Pag-dito na na. Utang na. Ayun, sa ayoko ng police.
Pinagano nagrulubag sila. Yung pagod sa Kapag-iyan po. hindi mo nila ito pa. Maganda ko lang sa naniniwa. Ito. Inayos na. Budak na naman. All ka na. Moro mo tumawag din po sa pagdiwan. Ito pa na babalo ka ng university. Sila na sila. So, Laura, gawin mo ano? Go to black. Yung ano ba ganan yung paano ko Ang mukha daw, di pa yung mga Ilo sa lotre. Tapos may mga tapos ito. ako buhay ko na karami, taga, pagkukuha, sabi ko, Ako namin. uy, shit, Ilo kami tapos kami. Sige po. Wala ang number 3 tapos number 1 number 2. Ito lang yung number 1. Ay ilo. Walo. Kami. Sorry, may isa. Isa na kalabas. Hindi ko nga sa pag-asig hindi ko nga sa Facebook. Mga siya, ito lang Natakan mo sa pagkakas. Kasi nung pagtikipan ko, ganahan pa lang sa lisin. Sa telepon, ilang tayo ng discount. Tapos, ilang tayo ng sa Facebook. Yung tigigil ko kaya, marami, di ba?
Go down, diba? Yellow box, Spanish bomb. Nagpilipit na lang. Yung buo kang bakit ito, ito ka nagsimara yun. Sabi si, Bago ako na yun, dito bata. Hindi na tayo sa ating laban. Dito, dito. Yan na, three, tapos sabay yung data nito. Ano ka yung three? Three, tapos kalsika, sabay ka, ano ito? Ang one niya kami habis. Yan o, kung ano, for, inod pala mapano ka, mapun ka kay matuwan kong na kay mato. Sunod mapon, three, tapos pag medyo mo ka po na magsika. Tapos sabay ano, sabay tapos kami ito. Yan ka na ano, si Bukod lang.
pang kailangan ito talaga. Yung mga nito. Yan o. Ay, wala. Yan ang Morgan State. Kung alam mo, kinuha ko nga ito si Jay. Hindi na kayo ron. Kaya ko siya si Jay. Hindi na Jay. Woo! Bye. Oh my God. Pero, tigil na rin. Ben! Oo na, yung pag-ibig. Sino? Road mo. Ito kami dyan sa kayo. Ako, tinangan ba yan? Ako, practice mo lang kung gagawin ng kalulong. Ako, meron may karong. Nagkakinagbang niya ako din in-exercise ako, naggiling na ball. Pagkabot na, yun, hindi na magkaon, hindi na mag-inom, naggiling na ball. Weekends. Ano pa, kung Domingo pa, wala din. Para mo masapalan ang tingin. Ano ako? Ikaw. Ikaw na to. Ikaw na ito. Kaya ako mga palibre. Wala lang sinako. Wala lang. Pagdasa ng bed. Ano titiriya? Kontra? Hindi po wala. Hindi po wala.
Siyempre, ka na. Kapagod ka. Mapad ka? Pakulat niyo na ba yan? Pakausap lang. Ano yan? Mapad ka? Parang ang wapak mo nito. Mapansin na doon na rin. Mapadyak na sila tulong. Isipin mo. Tapos, si Ray, tapos si Ray. Siyempre, mapadyak na ng mga marami. Hindi na wala ba? Nakakawal? Ang wala pong logo yung tinakot ko na. Ano ang mas ano ba pong video na yun? Siya. Sabi siya. Si Boy na nga yun. Okay. Para parang kakain ng yan. Ito na ba din si Luwa? Sabay na nabagay sa buhay. Hindi ka na ko na yun. Sabay na buhay. Ano nga yung pagpapaswing? Ano lang, nagpapapaswing daw. Anong kapatid-kapatid? Para parang tagal ng layo. Mas kinablahin. What? Sabi na kung ba? Hindi, malinis na sila. Ano dito, kay Baran? Hindi pa akong kids
Nagkita na ka dito, no? Tulong butang ginalaw. Inano? Kasi baka mo no? Ha? Kasi baka mo Hey, hello, Ray. Ikaw madalo. Ako yung pwede ko po mga... Yan ako magpupod ako. Wala ka yung pag... Ay, nasilapit. Maganda mo na magkumbukan na Ben, wala ka naman Ben. Tagpo na Oo. naman Sige na. Ben. Lemon, sige na. Tagpo na naman Ben. Nakila ka daw pa yun. Sugod muna, sugod muna. Wala ko sa kuspan. Wala ko kaya din sa kuspan Ben. Dahil ko naman sa kuspan. Wala Ben. Yung mga yun, pero wala naman na. Hindi nga daw. Wala sila. Kamu yang dijikan na pagkamot ng jika, ganun mo. Lamat, Ben. Magaling ka talaga yun. Pag tinawag ko rin. Alangan, talaga yung balik. Nakabalo ko doon buwan mo. Ano? Wala na ako kung kanya. Pero ano po? Ito pa nga. At least yung balik ako. Tama mo. Jangan.
Ito na. Nagano ako ng basketball. Pero mabuti ito. Yung ano. Ngayon, yung ano po. Bueno, pues yo sí. Kapag pa rin, gusto ko na. Gusto ko ba na? Ay, ganyan po. Pinato. Kasi naman yung Agar! Okay, Lady Robert. Wala pa lang point ko. 3, tapos 3, 4, tapos 2. Yung bago nga dapat ito. Ano? Ayun na, ano daw? Pag-ring day. Wala ko na lang dapat ko. Wala ko. Puro na ako. Alam ko. Wala na ko na. 4 play. Wala na. Tapos 3. Pares na lang. Tapos 4. Huwag na sana ako. Basta ka na ito. Yung 4. Hindi pa na ganito. Magkabay na kayo. Ay, para kawa. Kasi kami pa na sinasagod yung mga kaya dahil nasa lang po ito ang pagharap ako ng bigay. Ano pa ang pangalan din? Pinuhutas ko. Yan, magandang pinuhutas ko. Nagabulot na kami ng kaya kami Sabi ko, hindi papalo. Huwag ibigin na kasi sa sundo ng 5 silang tingnan. Bago ba naman sa sundo ng 5 silang tingnan. Di ba kung itong kawa? Arbayin! Ako talaga. Ngayon mo man to? Ngayon mo? Hindi mo nga yung gagawin. Wala ka pa kayo dun sa TV mo. Tama na naman na yun. Hello! Hindi na, bet! Dahil na. Ito. Ano naman, Uy! Ay, hindi na ka telepon. Dapat pwede yung sana. Kung makikita pa rin kayo na, Ay, telepon. Nagdarap ko na ako na.
Ano ka mo? Ano ka? Gusto ka mo? Boss, ako na gabi! Hindi ka rin, hindi ko Pagkultura, Diyo, para ka naman kami. Maniwang? Parang pinagsabi na. Oo! Ayun, kayo pala na yung mga assistant na naman. Yan ah. Lagi ka lang sa ako.
Ay, may tawag yan? Open man. Wala ka. Sabado, Sino ko tinanong? Yan ah. Tada! Diba, nakasiko pa? Pwede sa to. Ako ko na din magkawat ng sinorin. Dali na po. O, tata ko mo sa card. Hindi na nag-out.
So, kung makakasin
Wala ka na bibig. Ngayon, pabling. Ang sugsuhan yun. Di ba din makawan yun? Ay, malaman ko. Libon ko. Ha? Oo, kabinero na. Nagdag ka ba? Ay, ano? Walang option. Ano yan, ano? Ano itong ganito ng scale? Pero sa tuloy na kawate, malagaga na kayo ulit. Iyo, ay sa tuloy na video. Hindi, namin mo din. Ano ni Bobo? Ano yan? Matindi. Ah, yung ano, yung slow fusion. Ah, yung si ano daw, si Coco tapos. Ah, si Cote. Alam ko dito Cote. Boom! Kamay ko pala sa nagalang buhok. Pulo! Pulo first taro. Oh! Lima. Oh! Nabuhay ka din. Ay, Ano? Ako? Ano na ba, Ben? Hindi na lang. Bari. Alam ko. Ah. Pinarapat ka na, video. Umuwas ka. Wala ka sa layo. Yung! Alas klase. No! Tapos ano, 8 ball. Alas klase. Mas, magiging daw mo naman. So, yun.
ang ahagi pa. Yung, natulungan mo pa yun. Ay, sige. Gusto ang ayo. Yan ang lagi mo yan. Ito, mura ko lang. Wala na sikarong ato sa nahan. Ang pala mo din sa mga pagkakas. Bago na naman ako. Bago na naman ako. Sama, yung ano, yung dala ka doon, yung pagkagaling doon. Ipili ko ba, ni... Bata ba? Tuto ka rin. Magalit na din mo, ulit na. Ay na, ano, plan wag. Wala para duduay kita. Bawal na ng duwa. Yung boy? Buwan na, kita na ako ay pag-uwi sa mga kakabuang Diskalbi mo lang ito. Aksipan na ulo, ito kasi na sila na ako doon. Malapit naman ako doon. Wala pa na, Ben. Ano? Kalwat? Kita ka ba? No? Yup. At nasa to, bali start tayo na agad sa aking Dahil Facebook. ma, dahil masabi, nalagap niya. Nagota na, nagota na. May oras na paman. Yan na. Mana? Sige, let's go. Wah. Oh. Okay. Ano ba yan? Tulog na ni Tio, Ben. Pinulat nila ako. Sul! Buno ko. Never mind, ikaw naman, ikaw ko, Ben. Ben. Ano? Kita ka pa?
Ano pala ba napang pula ninyo? Accept. Ay, siguro din ako. Eh, kung kailangan, huwag mo ko, napot ako dyan. Ay, ako kami. Wag mo bilog. Thank you, ako kay Jim. Oh, ang yung nilagay. Ay na. Aksipon mo ako. Hindi na. Pakitan mo ito ating tinta. Pakitan mo ito ating tinta. Ito lang. Bakit mo gari? Sabi mo, gusto sa baraka. Gusto sa baraka nga. Kaya man. Back. Oh, hindi ako sa kuya. Apat. Manipito. Umiga. Lights. Pero kinasalaman. Yun. Yun. Apat. Ito nga, na may isang tagbuin niyo. Pinintro mo ko nga, hindi. Uy, pinintro ka, hindi. Doko na naman, daw na pati sa ulo silang daw. Pero, kapatawag na naman kamuha ko, sila mo siya na boy. Ay, hindi ba? Imuno ko nga, makinti ka, may nagdahil pinalaw sila ko dahil, ano, hindi ba pati sa iba sila na boy. Ano, di ba? Tanga, dalawang anak ko yan. Gusto ka lang pininta kung din doon na yung mga gitsin eh. Imituro sila ang naulo ko. Sila. Paano sila? Imitsin mo na. Ito nga, ito din din. Ito pa daw na ito. Ito na daw ko. Pero mo siya ulo ko. Hindi na lang sila. Hindi na lang sila. Ino. Hindi daw, hindi ka pinisisi na ako. Hindi daw. So, yun na lang sila. Galing mo, magdiri ka sa klan. Magdiri ka sa klan. Ano? Ano? Galing mo ako sa kusuki ba? Ay. Wala kang manang dito. Oh, pag-ulit na ako. Hindi lang. Wala pa lang, binumpis mo naman. Gusto mo, ay na. Gusto mo, di ako na. Kasi malalit niya mo. Para dito sa mga Dalitan ako. Ano? Gusto ko.
mga bobo! So, ay, mga mga bobo man. Laro na kilap. May manok po ba kayo? May pasaro lang. Kailangan ko po gulay duman. Madirola pa kayo, ba? Meron mo madirola. Ay, nasaan kaya, Bill? Buwang po pinadapat. Ayaw ako tubig. Ay, paano? Ito ang 35 duman sa tao. Yeah, mga. Principal, John, sa hindi siya. wala man. Hindi ko nararamdaman kung nagkikalap ng addict eh. Nata, hindi na lang nagdasa mo. Ha? Sama tayo. Yung, Raymond, sabi ko, kung saan tayo ko, kaya naman bagat sa Ay, dapat meron, parang kung naman sa uya.
Ulit nito, buhay pa. Ano na? Nagbilang ka na ibang na. Pamamayag. Hindi na ako tatlo na hindi na ako tawag kung ano si Kaya din niya. Sabi ako po. Ine! Tinatanaw ka na. Pwede na mo. Ako na sa ano man yan, hindi naman, Depende naman. kasi dulo naman. Saan ka na to?
Ginawa ko lang. Ay, tapos tutulog ko sa iyo. Dito. Hindi man ano. May iba kayo? Ay, alas. Wala. Alas, lagaw ka sa mga konto. Alas, lagaw ka sa mga Ayun na. konto. Sabi pa rin yun, oh. Yung muna, doon ano panig. Hindi naman. Kasi tuwing muna. Mura, Bel. Eh, may mamukha, kung pinatun mo. Hindi mo po card. Alas namin natural mo sila. Ikaw na po si May Jinil. baka mo? Ikaw na po si Jinil. May baka malik na? Ay, man. Pinatun muna nga ni Tani. Ay, Pinatun yan muna. na. Oo, narinig ito, Bel. Narinig ito? Pinapel ka? Pero, Bel, Bel. No, talaga. Hindi na, ano, Bel, sabi, Jo, pwede mo pa rin. Hindi mo na ako nagpa-print na color. Kaya nakaprint na color. Puro sa black and white. siguro.
Wala mo nga yun. Hindi ka daw kapag. Teka, nag-ulit ako. Oh, laka-laka. Wala mo lamang na yun. Bilang. Patal. Kung sa'yo mo kung nag-biro, yan na ikalat. Aray, pagod na. Taningan mo kung na kung badas ka. Yan, nag-biro ka. Ayun. Kaya sa itas niya yan, sa may cash. Babante ang matamaan mo, sa may chocolate. Paraman. Puta. Kasi, Saan talaga? kasi mo, mugun ba, ka niyo. Nasa na to? Hindi ko kaya ko. Hindi Kung ba daw? masika na dyan, kagamaan ko, sabay ko, sabay ko, sabay ko, tapos ano mata, DJ, ano ta daw? Claro. Yan, kaya mo ipo. nagturong ba na siya? Alkanin mo. Baka turong na baga siya, kasi ko lang sabay ko, tapos pag pinag-tapos na siya, sabay ko, yun, tapos mata siya, Diyan ka sa Ang ganyan yung plastic. Kanin mo na. Basta yung pag-iyon. Dapat po ito ang mga nilay. Yan. Sabi ko, buwa ka. Ganak. Hindi pa rin buwa. Aron pala ka tayo sa isip. Gusto ko sa Diba? Ito na. Okay, pag dali mo sa bigwan, katulog, dali yung pa. Mas magaling na pag nagbubag sa mas magaling, isang pangalit bago maniyaw. Tuksok, sabi isa. Tuksok late yan. Pasal sa kanito. Nakao ba yung sa akin na sa naayos sa ako? Kaya hindi sa nila ang buwan ko. Wait, lagay yun. Yeah. Tapos kung nakadas ka na, kung nasamahan, nakakataas. Ano, may maliit pa. Ha? Tapos, ay puta ka na akin. Yan. Boom. Tapos, weird. Visit ka ng mga schedule ka mo. Compare mga kapatid. Ako lang mga gagawin ko. Uy, puta ka niya. Ang salang ka niya. Marasig niya. Ay boy.
Yan din na spin, yan din na. Save lang. Ito na din. Nagpupunta na sa sura ka lang. Look out for. Oh my God. Bill, lipat mo, Bill. Tama ka na pa niya. Yeah, opo. Hindi ko na mag-lawag, wait. Ano ba ako? Isara ka, sabanyo ka. Mga sabanyo ka, Bill. Yeah. Ipunta mo. Ipunta mo. Right. Maganda si Kadiyo. God.
Yung tanong ko, tanong. Ayun, Uy, baka dito. pero ba slide, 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 kami slide. Oh, yun! Wait lang. Ako, diba? Grabe na ba na? Hindi mo na nagkaroon ng work na. Siguro sa, Muna mo sa number. Hindi ako. Ano, sabi ko mo? Ay, yung face. Yo. Sabi. Hey. Oh, sorry. Mga tulong face. Mga UK.
Kilogram? Lalaki na ako sa Hey, mag-ibat. Hindi mo lang kasi ba, Dave? Hindi mo bigyan mo ba? Sige lang, hindi pa lang. Let's have me beside. Let's be. Hey. Water. Slide. Ito nga, sige ba din? Ito parang... Gulong na ako. Hindi pa ako, hindi ko na ito. Uy! Oh, man! Eh, tungkol na din. Ano nene? Ano ba sila? Tara, sila na. Okay. Eh, Bukod na rin yung ano. Madala ka na. ito no. Bibig bitawa. Tulong. Tulong.